Uy, sarap ng lumpia, no? Marami doon. Kumuha ka pa. Bigyan mo ako. Lumpia. Di ba ikaw yung nasa party ng pamilya Argente? Ha? Ah, lamig kilampay ay. Gusto ka may pagbuhat, no? Hindi siya. Oo, ako nga yun. Ba't naparito ka? Lumipat na ako ng pinagtatrabahuan. Ang gulo dun. Sobra. Kaya nga, dito chill lang kahit, merong problema. Uy, may speech na si Sir Romeo. Makinig tayo. I want to take this opportunity to thank everyone for coming. Lingid sa kaalaman nyo lahat na nagkaroon ng konting problem ang ating company. Ngayong gabi, babangon tayong lahat sa tulong ng isang mabuting tao na gaya ni... Tito Romeo! May dapat kayong malaman tungkol kay Chantal. Naku, ano na naman to? Parang pamilyar ang nagaganap. Ang intense naman. Ito ba yung chill na sinasabi mo? Sampal niya ng isang kaibigang traidor. Pero may mas masakit pa dyan. Ito. Parang pamilyar nga. You ruined everything! Ano ba yan? Araming gulo. Mula Batanes hanggang Hulo, merong gulo. Huy, saan ka papunta? Mag-video at aalis na. Tama ako, tika.